Lihim na Mayaman. Kabanata 552. Nang marinig ito, tumindi ang gulat sa mga mata ni Zhou Ping. Director Yang, I'm sorry. I was wrong. I didn't know myself. I really don't have the right to lick your shoes. Pakiusap, huwag kang magalit. Masama ang loob ko para sa isang walang katulad ko. Please let the Zhou family go. Kahit ano pa ang gusto mo na humingi ako ng tawad sa iyo, handa akong gawin ito. Kahit na yumuko at lumuhad ako sa harap mo sa Qingyuan City Square, handa akong gawin ito. Sabi ni Zhou Ping sa mababa at mapagpakumbabang tono na may ngiti sa kanyang mukha. Tumayo si Alexander Yang habang nasa likod ang kanyang mga kamay at umiling lamang. Niayaw niyang atakihin ang ganoong sirang aso sa likod. Ito. Paano ito posible? Nagpunta talaga si Young Master Zhou Ping para magmakaawa kay Alexander Yang ng ganito. Maaaring si Alexander Yang ay isang malaking shot na nagtatago ng kanyang lakas. Ang ilang casual na salita ay talagang nakakatakot kay Young Master Zhou Ping at Mr. Li hanggang sa ganito. Lahat ng bisitang naruroon ay nataranta. Muli silang tumingin kay Alexander Yang na hindi makapaniwala. Sa sandaling ito, walang alinlangan na si Alexander Yang ang sentro ng atensyon. Siya ang pangunahing tauhan ng eksena. Nakatayo lang siya roon na nagbibigay sa mga tao ng pakiramdam na hindi siya mapigilan. Kung hindi dahil sa kasikatan nina Alexander Yang at basurahan, hindi sila maglalakas loob na baliwalain ang makapangyarihan at walang hangganang aura ni Alexander Yang. Young Master Zhou, ito, Alexander Yang. Nagulat si Sarah Smith. Hindi niya inaasahan na may mangyayari ngayon. Noon pa man ay gusto na nilang magpakasal ang kanilang anak na si Evans Lily sa Zhou family. They had tried their best to matchmake this marriage para ma-enjoy nila ang buhay ng isang mayamang pamilya. Naramdaman nila na maraming beses na mas malakas si Zhou Ping kaysa kay Alexander Yang. Gayunpaman, nalaman nila, si Zhou Ping, na palagi nilang pinag-iisipan, nakaluhod siya sa harap ni Alexander Yang na parang aso, kumakaway ang kanyang buntot at humihingi ng awa. Ano ang mali sa mundong ito? Alexander Yang, ikaw. Napatingin si Arthur Evans kay Alexander Yang na hindi makapaniwala, hindi alam kung ano ang sasabihin. Binigyan sila ni Alexander Yang ng kakaibang pakiramdam. Hindi siya ang basura na manugang na naalala nila. Si Sarah Smith at ang kanyang asawa ay nahulaan na sa kanilang mga puso. Natakot si Alexander Yang na hindi ito kasing simple ng tila. Mula pa lamang sa reaksyon ng dating pinuno ng Qingyuan City, Li Qingsong, Zhou Ping, sa kanya, masasabi na si Alexander Yang ay may mahusay na pagkakakilanlan. Gayunpaman, si Sarah Smith at ang kanyang asawa ay may pagdududa sa kanilang mga puso. Hindi sila makapaniwala. Sa kanilang mga mata, si Alexander Yang ay isang kumpletong basurahan na manugang. Bago siya nagpakasal sa pamilya, nabalitaan nila na siya ay isang ulila na walang mga magulang. Sa ilang taon na ito, siya ay naninirahan at umiinom sa kanilang pamilya. Buo siyang umasa sa kasal na isinaayos ng matandang Panginoon upang ikasal sa pamilya. Siya ay isang tao na walang gaanong kakayahan. Pagkaalis ng magandang kapalaran ng kanyang anak, sinundan ni Alexander Yang ang kanyang anak bilang munting katulong. Bukod doon, ano pa kaya ang mayroon si Alexander Yang? At saka, kung talagang may mahusay na kakayahan si Alexander Yang, bakit siya nagpakasal sa Evans family? Dahil kaya na-in-love siya sa anak niya. Pagtingin kay Alexander Yang na buong araw na nanliligaw sa mga tao, parang hindi siya tamang tao. Bulong ni Sarah Smith at ng kanyang asawa sa kanilang mga puso. Muli silang tumingin kay Alexander Yang at hindi nila maisip kung ano ang nangyayari. Director Yang, please calm down. It was all my fault. I only ask you to be magnanimous and give the Zhou family a meal. Huwag mong sirain ang kinabukasan ng ating Zhou family. Lumuhod si Zhou Ping sa lupa na may mapait na ekspresyon. Pinagsalikup niya ang kanyang mga kamay at nagmamakaawa. Ayokong sabihin ang parehong bagay ng dalawang beses. Walang pakialam na sinabi ni Alexander Yang, kung patuloy kang mag-iingay, sisirain ko ang iyong Zhou family. Nanlaki ang mga mata ni Zhou Ping nang marahas na tumibok ang kanyang puso. Ang layunin ng pagpatay na dulot ng mahinahong tono ni Alexander Yang ay halos mawala ng malay kay Zhou Ping. Walang puwang para sa negosasyon. Si Young Master Yin, ang malaking shot na ito, ay ayaw bigyan ng pagkakataon ang Zhou family. Sa pagkakataong ito, talagang nililigawan niya si kamatayan. Sa pilitan niyang sinaktan ang pamilya Zhou. Kahit na ang isang Diyos ay bumaba sa mortal na mundo, hindi niya mailigtas ang Zhou family. Sa lakas ni Alexander Yang, siguradong hindi ito kasinungalingan. Ang isang casual na paggalaw ng kapangyarihan ay maaaring mawala ang buong Zhou family sa mundong ito. Salamat, Direktor Yang, sa pagligtas sa aming Zhou family, sabi ni Zhou Ping na may malungkot na tingin, ngunit ang kanyang mukha ay napanatili ang lubos na paggalang habang siya ay yumuko at nagpasalamat kay Alexander Yang. Alam niya na ang lahat sa Zhou family ay nawasak. Ito ay dahil hindi niya alam kung kailan siya atres at minamaliit ang isang Diyos na tulad ni Alexander Yang. Liu Jun, ipaalam kay Shen San at Xiang Dixon na gusto kong silang dalawa na ang bahala sa mga bagay sa Zhou family. Pagkatapos noon, tumalikod siya habang nasa likod ang kanyang mga kamay at dahan-daang umalis sa banquet hall ng Zhou family. Mataimtim na tumango si Liu Jun at mabilis na tumawag sa telepono. Nanatili si Liu Jun sa pamilya Zhou na may malamig na ekspresyon. Si Shen San at Xiang Dixon ang bahala sa lahat ng nangyari sa Zhou family. Sa kanilang paraan ng paggawa ng mga bagay, wala pang 3 araw, ang Zhou family, isang pamilya na itinatag sa loob ng 100 taon sa Qingyuan City, ay magiging bahagi ng kasaysayan. Pagbati, Direktor Yang. Mag-ingat ka, Direktor Yang. Tumawag sina Zhou Ping at Li Qingsong na may maputlang mukha, pinapanatili ang ganap na paggalang. Hindi sila nang ahas na iparamdam kay Alexander Yang ang anumang kawalang kasiyahan. Kahit nahabarin sila ni Alexander Yang ng lahat ng mayroon sila, kailangan pa rin nilang lumuhad at paalisin sila. Ito, panuurin lamang ng lahat si Alexander Yang na umalis ng walang pakialam. Para sa isang sandali, ang lahat ay nawala ng salita. Hindi nila alam kung ano ang sasabihin. Ang kanilang mga puso ay nasa kaguluhan. Takot na takot sila sa eksena ngayon. Si Alexander Yang, ang sikat na basurahan na manugang ng Qingyuan City, ay nilipol ang pamilya Zhou sa isang pangungusap lamang sa ilalim ng maingat na mga mata ng lahat. Ang Zhou family, na may malaking impluwensya sa Qingyuan City at may 10-10 bilyong asset ng pamilya. Kung kumalat ang balita tungkol dito, malamang na mabigla ang mga mata ng lahat. Ang mga tao ng Qingyuan City ay pawang mababaw na tao. Nagkamali silang lahat kay Alexander Yang. Alexander Yang, siya, anong nangyayari sa kanya? Old Evans, bumalik ka at hanapin si Lily para malaman mo pa. Sabi ni Sarah Smith na may mapait na mukha. Puno ng takot at sakit ang mga mata niya. Napaawang ang sulok ng bibig ni Arthur Evans. Nalungkot ang mukha niya at ang gulo ng mood niya. Si Alexander Yang ay napakahusay na tao, at siya ay napakalakas na figure. Talagang pinalayas siya ng bahay ng buhay ng mag-asawa. Paano niya pilit na naiisip ang paraan para hiwalayan ang kanyang anak at si Alexander Yang? Ito ay sadyang walang katotohanan. I never thought that Alexander Yang will have such great power. Sayang naman. Siguradong pinagsisihan ng mag-asawang Evans family kaya naging berde ang bituka nila. Para palayasin ang ganyang manugang sa bahay nila at siraan ang reputasyon niya kahit saan. Nang makabawi ang mga bisita sa kanilang pagkagulat, nagsimula silang magbulungan sa isa't isa. Gumamit ng kakaibang tingin ang lahat para lakihan si Sarah Smith mag-asawa. Sina Sarah Smith at Arthur Evans ay walang alinlangan na naging biro sa mata ng lahat. Sinubukan nila ang lahat para itaboy si Alexander Yang at ipapakasal siya sa isang mayamang pamilya sa Zhou family. Gayunpaman, sa araw ng pakikipag-ugnayan, pinatag ni Alexander Yang ang pamilya Zhou sa isang pangungusap. Ito ay simpleng biro ng siglo. Namula ang mukha ni Sarah Smith at ng asawa niya. Hindi sila pumayag na sumuko, ngunit nakaramdam din sila ng labis na kahihiyan. Nais nilang makahanap sila ng isang butas na mapagtataguan. Young Master Zhou Ping, ano ang pagkakakilanlan ni Alexander Yang? Ikaw at si Mr. Lee, bakit ka natatakot sa kanya? Namula ang mukha ni Arthur Evans at ayaw niyang nagtanong. Lin, Direktor Yang, siya ang Young Master ng Imperial City. Mukhang nawala ng kaluluwa si Zhou Ping. Ibinaba niya ang kanyang ulo at sinabing, The Five Great Clans of Imperial City. Ang tanging tagapagmana ng Dixon family. Siya rin ang kasalukuyang patriarch ng Dixon family. Pagkasabi nito ay tumahimik ang buong lugar. Napakatahimik na naririnig ng isa ang tunog ng paglaglag ng karayom. Pagkatapos ng araw na ito, ang reputasyon ni Young Master Yang ay tiyak na mayayanig ang buong Qingyuan City at East Sea Province. Abangan ang susunod na kabanata.